Number 40 sa balota, Senator Lauren Ligarda. Yan mga kaibigan ang ating pong mga kasama ngayong gabi. The senatorial candidates, number 29, Larry Gadon. Number 43, Rodante Marcoleta. Number 57, Gibo Chudoro. Number 27, Chingoy Estrada. Number 54, Harry Roque. Number 8, Bistek Bautista. At number 40, Lauren Ligarda. Kasama pa rin po ng Unity senatorial candidates, si number 33, Gringo Honasan. Number 30, Will Gatchalian. Number 64, Senator Mix Zubiri. At number 62, Mark Villar. yan mga kaibigan, muli, Isang malakas na sigawan, pangasinan sa ating Unity Team senatorial candidates. alam ko mga kaibigan, excited na kayo. Inaabangan ng buong Pilipinas ang kanyang pagtakbo. Lahat tayo ay nagdiwang ng nagsanib pwersa, ang pinakamalakas na agila at tigre ng bansa, ang pinakaastig na agila ng Davao, ang susunod na Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas, Mayor Inday Sara Duterte, ably represented by Miss Ines Federacion. Magandang gabi po sa inyo lahat, pangasinan! I am Ines Veneracion and I'm here to represent our beloved